Okay. Ha? Sa video ka din. Oh, naka-video pala. Okay. Amo ka di ka, no? Muan nga tingkap hindi. Pag nagkuran. Muan ka di pag nagkuran. Ito kami pag umuulan. Nasa gilid umiinom. Ano ka to, Paul? Ganito tayo pag umulan. Ganito tayo pag Si Ram, sarap. kami ni Kadidi. Wow. Walang-wala na kami. Walang-wala na, oh. Tingnan mo, walang-wala na, oh. Ano yung tigti ayo? Sir Piayo, susumili. I love you! Si Ram. Dati. Amo ka pinakamaribok. Happy birthday na ka, mag-birthday. Tennis court. Happy birthday, Tate. Nya, kananagin mo ka nagidya. Anak Amo ka siya. di dati. Beb. Yan bro yung naging bro. Malihonin man daw. Okay, mano, okay, mano. Palito, Bemba, zero. Anong lot? Ano man ika ay? Mukhang kaan pagtaguran ito. Mga ni dito taguran. Gama frog. Taguran bang danabil? Mga frog. Gama frog. Gama Kaya frog. dito was, maray di pag mga ni Kadidi. One video naman na din mo. Okay na? Mga medyo retired na ilan, hindi naman parasakritisyo, kung hindi. Yan. Kasi kasi nagabot, si Georges na Rialo yun. Yan. Di na kung siya bubuintin to. Uy, Sa mga sarap. kuro kayo niya, Nakanamit na kayo. tumabang, hindi sa banwamuas, tumabang na kamo, di na kamo para komentaryo. Yan. Gentlemen and ladies, global wasner. Unan, kan masabi mo. Si Piayo, sabi nga si Piayo. Si Piayo, medyo, kuha na. Pirang litro na. Ari ba? Second zoom ni ka dito. Okay, hindi na lang kuha na ubi ka sa likod. Anyway, kampak pa rin po katong sa right mo. Ako sabi ko di PIO, kung ni mo zoom, ay hindi na magiging. Nung lipot. Second zoom. Naka-record nila. Kinali ko. Ano yung ano zoom? Dati na ako nag-get kaya busy guys. Akan to. Kadi. Linjan, di ba di-upload mo ka na? Ha? Talagang i-upload ko pa di. Buray ni na yan. Anong ka na natakutan ni mo? Hindi ka natakot. That is, was none like. Oh, kita mo kayo nakapayong nagabot. Ay. Hindi na. Uy, si Juan Norman. Kami Hindi pala mali ito. Mr. Norman, mukhang nag-iite ni Sidikin Laguran. Good evening, Norman. Norman? Kaya gini. Pero mo ka di ka ang bago ko, hindi ko na.